Look at the immigrant bird. See, they are not cold. Look at that. It's a lot. Pero ang lamig-lamig. Buti pa sila. Hindi nila lamig. Ayan, oh. Malamig yan, guys. Nakita nyo? Pero yung mga bird, oh. Mga maya ba? Look at that. They are happy in cold weather. Look. Wow. Ano sila? Tuwang-tuwa sila sa malamig dyan. Oh. Yan, oh. Marami yan ng snow, pero sila tuwang-tuwa dyan sa lamig. Oh. Marami yan kanina. Umalis na sila, guys. Ewan saan na sila pumunta. Lumipad. Alam ata nilang magpipideo ako. Look. Wow. Ewan ko. At that is really good, huh? Guys, ang maya, oh, naglipad, ay. Lumipad na sila. Oh, naubos na. Ayan na, dahan-dahan na sila lumipad, ay. Nilipad na. Oh, kunti na lang. Kunti na lang sila. Look at that. Wow, kunti na lang. Wala na, nagsiliparan na lahat. Yan na sila. Oh, naubos na. Alam ata nilang binibidyo ko eh. Lumipad na lahat. Oh. Alam niyo ba kung gaano kalamig yan sa baba? Oh. Snow. Dito ako sa may bintana. Nakikita kasi sila. Kunti na lang. Okay. Okay, little birdie. Bye, bye, bye. Bye for now. Bye. Bye.